Noel! Kaibigan, mukhang mas tumanda ka ng ilang taon na. Pagbati nito habang ibinubuka ang mga braso upang yakapin si Noel. Oo nga kaibigan, medyo mahabang panahon na din na hindi ako nakabalik sa kaharian ninyo. Naparito ako dahil nais kong hingi ng tulong ninyo upang mapuksa ang isang mangkukulam. Hindi ko pa alam ang mga gagawin ko, kaibigan. Wika ni Noel kay Aldo. Aldo, nais kong muli kang sumama kay Noel sa mundo ng mga tao upang matulungan siya sa kanyang kahaharapin. At isang bagay pa, Noel, natutuwa ako na nakita mo na ang iyong landas na dapat tahakin. Wika ng hari ng mga tagtungon. Agad na silang lumakad upang bumalik sa mundo ng mga tao. Pagdating ni Noel sa bahay ni Esmer, laking gulat ng mga ito dahil may kasama na siya na isang napakalaking usa. Wala ni isa man sa mga tauhan ni Esmer ang umimik at nagsimula na si Noel sa paggamot sa bata. Kailangan kong hulihin ang mangkukulam at pasanibin sa katawan ng bata. Kaya kung ano man ang mangyari, walang makikialam. Wika ni Noel at agad namang humarang si Aldo sa likuran ni Noel upang masiguro na walang papasok sa bakod na gagawin ni Noel. Noel, usalin mo ang dasal na ibinigay ko sa iyo kanina. Panghuli ng mga elemento ang dasal na yon. Wika ni Aldo. Agad namang sinunod ni Noel ang sinabi ng kaibigan. Laking gulat nito nang ang kaninang natutulog na bata ay bigla na lamang nagising at iniangat ang kanyang tingin kay Noel. Sino ka? At bakit ako nandito? Anong ginawa mo at bakit hindi ako makagalaw? Wika ng tinig ng isang matandang babae. Maging si Noel ay nagtaka sa nangyari, pero hindi na lang siya nagpapahalata. At agad siyang nagtanong sa nakasapi sa bata. Ano ang kasalanan ng batang ito? Bakit mo siya pinaparusahan? Tanong ni Noel. Alam ko na kung sino ka. Isa kang manggagamot. Wika nito habang umaakto ng nangungutya. Isa lang ang sasabihin ko sa iyo. Alisin mo ang sumpa sa katawan ng bata kung ayaw mong mamatay. Wika ni Noel. At tumawa lamang ng malakas ang kung sinong nilalang ang nasa katawan ng bata. Matatakot na ba ako sa banta mo, manggagamot? Wala pang manggagamot ang nakapagpasuko sa akin. Hindi ako basta-bastang makakaya ng mga dasal mo. Wika nito. Ngunit ngumiti lang si Noel at nagsalita ng, pasensya ka na, dahil hindi ako kagaya ng ibang manggagamot. Tugon ni Noel at kaagad na itinutok ang kanyang daliri sa leeg ng bata. Agad namang nagbago ang tinig ng nilalang na animoy nasasakal sa ginagawa ni Noel. Itigil mo yan! Alisin mo ang patalim sa leeg ko! Walang iya ka! Wika nito na parabang nahihirapan. Bakit? Masakit ba? Akala ko ba hindi ko magagawang parusahan ka? Ngunit bakit? Tila yata nahihirapan ka na. Ano? Susuko ka na ba? Wika ni Noel. Hindi mo ako mapapasuko, manggagamot.
Hindi ikaw ang makakagawa nun sa akin! Muling wika nito. Naupo si Noel sa harapan ng bata at gamit ang isang kapirasong patpat na isinuot niya sa daliri ng bata, bigla na lamang nagsisisigaw ang nilalang na nasa loob nito. Itigil mo yan! Nakukuryente ako! Tama na! Tama na! Magsasalita na ako! Alisin mo na yan! Pakiusap! Oo na! Malakas ka na! Agad na inalis ni Noel ang kanyang daliri na nakadikit sa patpat. O sige, magsalita ka na. Wika nito. Ang ama ng batang ito ang may kasalanan sa akin nang patayin niya ang aking anak. Pinagbababaril niya ito ng walang awa. Wala namang kasalanan ng aking anak. Napakabata pa nito para mamatay. Wika ng mangkukulam. Nagulat si Noel nang biglang magsalita si Esmer, na noon ay nakatayo sa likuran ni Noel. Ito ang bagay na aking pinagsisihan. Alam ko na walang kasalanan ng batang yon. Kaya pakiusap, patawarin mo ako. Handa kong magbayad ng kahit na ano, pero wag lamang ang buhay ng nag-iisa kong anak. Pakiusap, mangkukulam. Wika ni Esmer, na agad namang tumingin sa bata. Oh, narinig mo ang paghingi ng kapatawaran ng taong pumatay sa iyong anak. Kaya nakikiusap din ako sa iyo. Naalisin mo na ang sumpa sa katawan ng bata. Pakiusap ni Noel. Anong may papangako mo kapalit ng pagpapatawad ko? Tanong ng mangkukulam na nasa katawan ng bata. Handa akong pagbayaran ng lahat ng ginawa ko. Handa akong sumuko sa mga pulis. Gumaling lamang ang aking anak. Wika ni Esmer. Panindigan mo ang iyong mga sinasabi. Maya-maya pa, agad na umaktong nag-aalis ng kung ano sa mga binti ng bata at bigla na lamang itong nagsalita. Wala na ang sumpa sa katawan ng anak mo. Mabubuhay na siya at pinapatawad na kita. Ikaw naman, manggagamot. Nais kitang makilala ng personal dahil ikaw ang unang manggagamot na nakatalo sa akin. Hindi ko lubos akalaing may malakas din palang manggagamot. Pakiusap, magpakita ka sa akin at personal akong susuko sa iyo. Ipinangako ko sa aking sarili na titigil lang ako kung may makakatalo sa akin. At mukhang dumating na ang panahong yon. Malalaman mo sa susunod na mga araw kung saan mo ko matatagpuan. Manggagamot. Wika ng mangkukulam bago ito tuluyang umalis sa katawan ng anak ni Esmer. At si Esmer naman ay lumapit sa kanyang anak habang umiiyak. Anak, patawarin mo ako kung naging masama man akong tao, ha? Pangako, hindi ko na yun uulitin. Wika nito sa anak niya. Hinarap naman ito si Noel. Noel, patawarin niyo din po ako kung hindi naging maganda ang ating unang pagkakakilala. Pasensya ka na sa aking naging asal. Hinawakan ni Noel ang kanyang balikat at nagsalita ng, wala kang dapat alalahanin, Esmer. Nauunawaan ko ang iyong ginawa. At alam ko din na desperado ka lamang na gumaling ang iyong anak. Kaya nauunawaan kita, kaibigan. At matapos nga ang kanilang usapan, agad na ding umalis si Noel. Habang naglalakad papauwi, ay hindi niya maiwasang makipag-usap kay Aldo kahit na pinagtitinginan siya ng mga nakakasalubong niya
dahil sa may kasabay siyang isang malaking usa. Alam mo, Aldo, unang beses akong nakapagpagaling ng nakulam. At napakasarap pala sa pakiramdam na may natulungan kang tao, no? Wika nito sa kaibigan. Hindi ka lamang nakatulong, Noel. Binago mo ang dalawang magkaibang buhay ng dalawang nilalang. Wika nito. Ha? Anong ibig mong sabihin, Aldo? Takang tanong ni Noel na agad namang tinugo ng kaibigan. Yung Esmer, hindi ba kriminal ang taong yun? Napalabas mo ang kanyang kabaitan, Noel. At yung mangkukulam, napasuko mo at titigil na din siya sa kanyang masasamang gawain. Wika ni Aldo. Bagay na nagpaalala kay Noel tungkol sa sinabi ng mangkukulam. Napaisip siya kung itutuloy ba niya ang kanilang paghaharap o hindi. Bagaman alam ni Noel na natalo niya ang mangkukulam, pero nagdadalawang isip pa din siya at nakakaramdam siya ng takot dahil iba ang laban sa mangkukulam kapag kaharap mo na ito. Matapos ang tagpong yun, muling nagbalik si Noel sa panggagamot. Dahil naging matunog ang kanyang ginawang pagpapasuko sa isang mangkukulam, mas lalo pang dumami ang mga nagpagamot sa kanya. Araw-araw ay napakahaba ng pila sa labas ng bahay nila Julian. At dahil sa dumarami na ang mga nagpapagamot, naisipan na nilang magpatayo ng isang kubo upang doon tumanggap ng mga nagpapagamot. Masyado na kasing masikip ang bahay nila Julian. Isang araw habang sila ay naghahanda, pumasok ang isang lalaki na mahahalata mo talagang may kaya sa buhay. Noel, nais ko sanang magpa-cleansing ng aking bagong biling bahay. Kung maaari ay sumama po kayo sa akin. O kayo na po ang magtakda ng araw kung kailan niyo po ako pwedeng daluhan. Wika nito. At sa hindi malamang dahilan, ay naging interesado si Noel sa sinabi ng lalaki. Maaari ko bang malaman ang inyong pangalan? Tanong ni Noel. Oo nga pala. Ako nga pala si Melchor. Tugon nito. Ikinagagalak ko po kayong makilala, Ginoong Melchor. Sige ho, bukas ho ay pupuntahan ko ang inyong lugar para tingnan. Wika ni Noel. At nagwika si Melchor na ipapasundo na lamang sila bukas upang hindi na sila gumastos pa ng pamasahe. Bagay na sinang-ayunan naman ni Noel. At napatingin ito kay Aldo na noon ay nakatayo sa kanyang likuran. Aldo, kaibigan, nais mo din bang sumama? Tanong nito sa kaibigan. Agad namang natawa si Julian kay Noel dahil kinakausap nito ang isang usa. Noel, paumanhin ho pero nagsasalita din pa siya? Mapang-asar na tanong ni Julian. Oo, Julian, pero tanging ako lang ang nakakarinig ng mga sinasabi niya. Tugon nito. Kinabukasan, maaga silang naghanda. Hindi na muna sila tumanggap ng mga pasyente. Gawa nga ng magsasagawa sila ng cleansing sa isang bagong bahay. Pagdating ng sasakyang susundo sa kanila, ay kaagad na silang lumisan. Swerte namang pick-up truck ang sasakyang yon, kaya nakasama si Aldo. At habang nasa biyahe, hindi maiwasang mag-usisa ng driver tungkol sa pasahero niyang usa. Noel, kung hindi niyo po sana mamasamain, maaari po ba ako magtanong? Wika nito. Oo naman, ano ba yon? Tugon ni Noel. Kasi po yung usa sa likod ninyo, nakakamangha lang po eh. Napakalaki po niya, no?
Alaga niyo ho ba yan? Tanong nito. Ah, si Aldo? Hindi ko siya alaga. Kaibigan ko siya. Magkasama kami noon pa. Tugon ni Noel sa driver. Maya-maya pa, huminto na sila sa isang napakalaking bahay. Halatang bagong-bago ito. Amoy na amoy pa ang pintura. At inaya silang pumasok sa loob ng bahay. Pagpasok pa lamang ni Noel at Aldo, agad na silang nakaramdam ng napakabigat na presensya. Noel, hindi maganda ang pakiramdam ko. Si Julian, ipaiwan mo siya sa labas ng bahay. Wika ni Aldo. Napatingin naman si Noel sa kaibigan. Oo nga, Aldo. Julian, maiwan ka na lamang doon sa labas. Saglit lang naman to eh. Wika ni Noel kay Julian. Bagaman nagtataka, sinunod ni Julian ang sinabi ni Noel. Lumabas ito ng bahay at doon naghintay. Ano kaya ang meron dito sa bahay na to, Aldo? Tanong ni Noel. Hindi ko din alam, kaibigan. Pero ang alam ko, itim na elemento ang nananahan dito. Maya-maya pa, bumaba ang isang matandang lalaki na nakasuot ng magarang kasuotan. Mga nasa edad 70 na ito. Napakakisig ng kanyang tindig at talagang masasabi mong galing sa isang prominenteng pamilya. Kasunod niyang bumaba ay yung nagpakilalang Melchor. Agad silang binati ng mga ito. Maligayang pagdating sa aming tahanan, Noel. Heto ang aking ama, si Don Enrico. Kami ang nagpatawag sa iyo. Wika ni Melchor. Sige na, Melchor. Maaari mo na kaming iwan. Wika naman ni Don Enrico. Agad namang umalis si Melchor at naiwan silang dalawa ni Noel at Don Enrico. Ang bahay na ito ay matagal ko nang nabili. Ngayon lamang natapos ang pagpapagawa at nais ko sanang ipaklensing ang bahay na ito sa iyo bago namin tirahan ang aking anak. Wika nito. Walang problema, Don Enrico. Ako na po ang bahala. Tugon ni Noel. Mabuti naman. Sige, gawin mo na ang nararapat mong gawin. Wika nito sabay abot ng kamay kay Noel upang makipagkamay. Nang abutin ni Noel ang kamay nito, laking gulat na lang niya nang bigla niyang naramdaman ang presensya ng mangkukulam na nakaharap niya sa bahay ni Esmer. Kaagad siyang nagsalita ng, Teka. Kilala kita. Oh, talaga? Sige nga. Sino ako, Noel? Wika nito habang nakangiti. Ikaw yung mangkukulam na nakalaban ko sa bahay ni Esmer. Magaling manggagamot. Napakahusay mo palang talaga. Pagbati nito. Ang buong akala ni Noel na nakaharap niya sa bahay ni Esmer ay isang babae, pero laking gulat niya dahil ang nasa harapan niya ay isang lalaki na hindi mo mapaghahalata ang isang mangkukulam. Pero di ba, babae ka? Takang tanong ni Noel. Hindi, bata. Balat kayo ko lamang yon. At nagagalak akong nagkita tayo sa wakas. Alam mo, iho, matagal na panahon na akong hindi nakakasagupa ng isang manggagamot na napakalakas ng pananalig sa hawak nilang gamit. Ngayon na lang ulit, kung kailang papalubog na ang araw para sa akin. Wika nito habang lumalakad papunta sa sala at inaya niyang umupo si Noel. Pero Manong,
Ano pong sadya ninyo sa akin? At bakit niyo ako pinapunta sa lugar na ito? Tanong ni Noel. Kagaya nga ng sinabi ko sa'yo, papalubog na ang araw para sa akin. Kung kaya, nais ko sanang magwakas sa akin ang mahabang linya ng mga taon ng pagbibigay ng hirap sa ibang tao. Ang totoo niya, Noel, napagtanto ko na ang ginawang pagpatay ni Esmer sa aking kaisa-isang anak ay isang pagpapahiwatig na mula sa Diyos na kailangan ko ng mapatid ang aming napakahabang linya. At ito ang ipapagawa ko sa iyo ngayon. Alam ko na hindi ka isang pangkaraniwang tao. Nagtataglay ka ng isang makapangyarihang mutya sa iyong katawan. Isang mutya na may kakayahang magbigay ng kapangyarihan sa iba at magbawi ng anumang maitim na sumpa. Alam kong nasa katawan mo ang mata ng bulalakaw, Noel. At ang kasama mong usa ay ang mismong prinsipe ng mga tagdungon na siyang angkan na nangangalaga sa mutya. Wika nito na lubhang ikinagulat ni Noel at ni Aldo. Wala na rin palang saysay ang pagbabalat kayo ko bilang isang usa. Wika ni Aldo habang nagbabago ng anyo. Tingnan mo nga naman, isang maharlikang tagdungon. Kung alam mo lang kung gaano ako kasaya na makasaksi sa aking harapan ng isang kagaya mo, kamahalan. Wika ng matanda kay Aldo. Ngayon, Noel, ako ay buong pusong nakikiusap sa iyo. Naalisin mo ang sumpa ng pagiging mangkukulam sa akin na kahit sa huling saglit ng aking buhay ay nais kong maramdaman ang kapatawaran ng Diyos. Labis kong pinagsisisihan ang aking mga pagkakasala. Huli na nang makita ko ito at napagtantong, marami na pala akong naidulot na bighati sa aking kapwa. Wika ng matanda at biglang nagsalita si Aldo. Ang pagtanggal ng sumpa sa iyong katawan ay maaaring maging dahilan ng iyong pagkamatay. Natitiyak mo bang ito ang nais mong gawin? Tanong ni Aldo sa matanda. At sinabi naman ito na wala na siyang dapat paghinayangan pa sa kanyang buhay. Kung ito man ang magiging kapalit para maputol na ang sumpa sa kanya, ay buong puso niya itong tatanggapin. Sumang-ayon naman si Noel sa nais mangyari ng matanda dahil sa umiiyak na itong nakikiusap sa kanya. Nakaramdam si Noel ng matinding awa. Aldo, naiintindihan ko ang pinagdadaanan niya. Kaya pakiusap, kaibigan. Tulungan natin siya. Siguro nga isapat na ang kanyang pagdurusa. At siguro na may oras na din upang magpahinga siya. Pakiusap ni Noel sa kaibigan. Kung yan ang iyong nais, kaibigan, malugod akong tatalima. Tugon ni Aldo at kaagad na nilang sinimulan ang mga dapat nilang gawin. Itinuro din ni Aldo kay Noel ang mga dasal na panghugot ng sumpa sa katawan ng isang mortal. Sa tulong ni Aldo, gumawa ng isang bilog si Noel gamit ang asin. Pinahiga niya sa loob ng bilog si Don Enrico. Manong, sandali lang to. Huwag kang mag-alala. Malaya ka na. Wika ni Noel at agad namang hinawakan ni Don Enrico ang kamay ni Noel. Wala akong maibabayad sa iyo, Noel. Pero bilang huli kong kahilingan, nais kong gamitin mo ang bahay na ito upang gamiting puok na pagdadausan mo ng iyong panggagamot. Ang totoo, inihanda ko ang lugar na ito para sa iyo
Dahil alam ko na marami kang matutulungan. At kung hindi man ako mabigyan ng pagkakataong bumawi sa aking mga kasalanan, naway ito ang maging paraan ko upang pagbayaran ng aking mga kasalanan. Wika ng matanda. Kung yan ang gusto mo, Manong, malugod ko po itong tatanggapin. Wika ni Noel at agad nang sinimulan ang pag-uusal ng dasal kay Don Enrico. Habang nagtatagal si Noel na nag-uusal, ay unti-unting lumalabas sa katawan ng matanda ang napakaitim na aura. At ito ay pumapasok sa kanyang kamay. Animoy parang isang maitim na ulap na namumuo sa kanyang mga palad. At nang matapos niyang hugutin ang maitim na aura, ay bigla namang may niluwa ang matanda na itim na bato. Heto ang mutyang minana ko sa aking mga magulang, Noel. Wasakin mo ito nang wala nang makagamit. Dito na magtatapos ang mahabang linya ng pagpapahirap ko sa mga tao. Salamat, Noel. At pinaunlakan mo ang aking kahilingan. Salamat din at inunawa mo ko. Totoo nga ang hinala ko sa iyo, Noel. Isa ka ngang mabuting tao at karapat-dapat ka nga sa kung anumang meron ka ngayon. Naway marami pang tao ang kagaya mo, Noel. Masaya kong sa huling mga yugto ng buhay ko ay may nakilala kong kagaya mo. Wika nito at agad na binawian ng buhay. Magpahinga ka na, Manong Enrico. Naway makamtan mo ang kapayapaan sa iyong paglalakbay. Hanggang sa muling pagkikita, aking kaibigan. Tugon ni Noel habang hindi mapigilan ang kanyang pag-iyak. Hindi inaasahan ni Noel na ang isang mangkukulam na kagaya ni Enrico ay maaari palang magising sa katotohanan na hindi mabuting gawa ang kanilang nakagisnan. Patunay lamang ito na ang lahat ng tao ay may kakayahang magbago. Sa ngayon ay patuloy pa rin sa panggagamot si Canuel sa Cavite at naging kilala siya dahil sa dami ng mga napagaling niya. Hindi lamang mga pisikal na karamdaman. Kilala din siya sa mga kakaibang ginagawa niya, kagaya ng pagtatanggal ng sumpa ng yanggaw at pagpatay sa mga elementong nanggagambala sa mga tao. At kagaya ng sinabi ni Don Enrico, ipinagkaloob niya ang lahat ng mga ari-arian niya kay Noel. At ang lahat ng iyon ay ginamit niya upang magpatayo ng isang bahay ampunan. Hindi na nagkapamilya itong si Noel at itinuon na lamang niya ang kanyang atensyon sa pagtulong sa iba. Naway nakapulutan niyo ng aral ang buhay ni Noel at ang taong nabiyayaan ng mata ng bulalakaw. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo ba na hindi talaga Noel ang pangalan ng bida natin? Di lang niya pinapasabi yung pangalan niya tsaka yung eksaktong lokasyon niya kasi ayaw niyang dumugin sobra ng tao. Kasi ngayon sobra-sobra na yung dumudumog sa kanyang tao. Ayaw niya nang dagdagan. Gusto lang niyang ipakwento sa atin kung paano nagsimula yung buhay niya, yung talagang start from scratch, yung walang-wala, as in zero. Tapos ngayon na mayaman na ito si Canuel. Pero hindi naman sobrang-sobrang yaman. Well, kaya niya maging sobrang yaman pero hindi niya pinili yung ganun. Mas lamang pa rin sa puso niya yung tumutulong siya sa kapwa. Kaya Canuel, isa pong karangalan na ibigay niyo sa akin yung kwento ninyo mula nung bata pa kayo. Maraming salamat po, Canuel. At itong channel ko ang napili ninyong platform para i-share po yung buong karanasan ninyo at saka para mamulat din yung ibang tao na hindi lang talaga tayo nabubuhay sa mundong to. Marami pang iba. Isipin nyo na lang itong si Canuel.
nakakatawid ng iba't ibang dimensyon. Though 2 dimensyon lang naman, yung mundo nila Aldo, tas itong mundo natin. Kasi sa dami ng dimensyon sa mundo natin, hindi natin maiisa-isa yan eh. Alam nyo, parang sa kwento na ganyan, parang si Mamang, Lolo Ruben, parang sila pa lang yung narinig ko na nakakatawid sa iba't iba. Pero alam ko meron pa dyan, marami pang mga antingero, manggagamot, albularyo, ermetanyo, yung kayang tumawid sa iba't ibang dimensyon. Sana lang meron tayong marinig pa na ganitong klase ng kwento, yung talagang legit na galing sa kilala at sikat na manggagamot. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.